So for this video, I will be teaching you how to play the song of Jason Mraz entitled I Won't Give Up. Let's have first the intro. So, intro, the chords are A. So A, index finger, second fret ng D string, second fret din ng G string, yung middle finger. Then itong ring finger sa second fret ng B string. This is A. Next na chord ay E. So E, yung index finger ay nasa first fret ng G string. Second fret naman ng A string yung middle finger. And second fret ng D string yung ring finger. So next chord ay B sustain 4. So B sustain 4, index finger, second fret ng A string, then ring finger, fourth fret ng D string at pinky, fourth fret ng G string. Ito yung B sustain 4. Then next na chord ay D, bar on the second fret, then middle finger sa fourth fret ng D string, then ring finger sa fourth fret ng G string, at pinky sa fourth fret ng B string. So yung B pwedeng ganito eh. Pwedeng ganito or pwedeng ganito. So sa intro, ang first na note ay first 3 notes dito sa second fret ng D string. Then next ay ito, fourth fret ng D string. Then next ay first fret ng G string. So ganito yun. Yung pagkatapos ito ay ang chord na A. Then next na chord ng E. Okay? So, gagawin ito 3 times. Then, pagkatapos ito, ang note naman na gagawin nyo ay ito. First fret ng G string. Then, fourth fret ng D string. Then, second fret. So again, first fret ng G string, fourth fret ng D string, second fret ng D string. Then, pagkatapos nun ay ang B sustain 4. Then, B. Okay? Again. Ayan. So, balik tayo sa una. Yan yung intro. So, ang verse ay the same lang ng chords sa intro. So, pagkatapos ng intro ay verse. So, ang gagamitin nyo ay the same lang ng chords. So, ganito yun. So, last part ng intro.
Chorus. So sa chorus, first chord ay A. Natapos ang A ay E. Then next ay C sharp minor. So C sharp minor, bar on the 4th fret, then ganito. So para lang siyang A minor, pero ito ay nasa 4th fret. Then pagkatapos ng C sharp minor ay B. Then balik sa A. Then E. Then B sustain 4. And B. Okay. So chorus. That's the chorus. Next na part ng song ay yung bridge. So, sa bridge, yung first chord ay F sharp minor. And next ay B. F sharp minor. Then B. The next ay D. Next on D ay D sharp diminished. So D sharp diminished. So index finger dito sa first fret ng D string. Then itong ring finger sa second fret ng G string. Then middle finger sa first fret ng B string. At yung pinky sa second fret ng lower na E string. Yan. So, para lang siyang D7, pero mayroong dito sa first fret ng D string. Then, balik sa D. Then, D sharp diminished. Then E. So last part ng chorus bago mag-bridge. D. That's the song of Jason Mraz entitled I Won't Give Up. So I hope na nakatulong ang video na ito. So kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, please click subscribe for more videos. So thank you for watching and see you next time.